Magandang araw mga ka-organics. Ito po yung grapes namin. Marami na pong mga panibagong dahon. Pagkatapos ko pong nalagyan ng balat ng watermelon. Nilagay ko po sa pot. Pero sa ngayon po ang nakalagay ay yung mga binunot ko po na damo. So, ang ibang dahon po ay nalanta na. Pag may nabubuhay pa rin na mga damo, ay i-remove lang yan. So, kasi pag ma-decompose yan, makakain yung mga nutrients. So, ito yung kanyang steam. Nagkaroon po ng ugat kasi nalagay siya sa lupa. Katulad nito. Ayan. So, pwede talagang putulin yung mga sanga kasi nagiging ano na to, puno. Ito, naging puno rin. So, sobrang haba na po niya. Nang dahil din po ito sa malunggay leaves. Ang bilis niyang tumubo po. Year 2021 po ito. At itinanim ko from a cutting po. Pero ngayon po ang sobrang haba talaga. So hindi po ako nag-pruning. Pero yung iba po ay naputol talaga yung mga sanga, yung pinakadulo. Kasi malakas din ang hangin dito. So malapit kasi kami sa dagat. Kaya malakas yung hangin dito. So yun, nasira yung balag or yung pang trailer. So nagkakaroon pala ng ugat kahit nasa ibabaw. Oh, tingnan niyo po. Oh. Kahit walang lupa, oh. Nagkakaroon ng ugat pala. Ngayon ko lang po nalaman. So pwede pala talagang ikat 'to. Ayan. Para makapag-propagate tayo agad. Tapos pwede tayo makapagbenta nito. Aha. Now I know. Sana po ay bumunga po ito soon. So yung iba po ay medyo maliliit pa yung panibagong dahon. Yung sa kapatid ko po ay nagkaroon po ng bunga. Pero pinot grapes ata yun. Medyo maasim. Pero ito po ay King Ruby. Sabi nila matamis daw po yung King Ruby na variety. Yan, may kalabasa dito. Namulaklak na. So, thank you for watching po mga ka-organics. See you on my next video po. Ingat kayo palagi. And God bless you all.